Maupay nga adlaw mga igkasi ko magkasi-kasi. Welcome back to Anuray Channel. Yun nga episode makakaharampang naton ano sa nga health, wellness, and FWD coach from Hilongos, Leyte. Ngan kundiin usag ihapon inihiya nga waray makaandam han pagbag-o han kalibutan. Well, kita man nga tanan waray makaandam pero an iya life story kay unexpected. Of all people nga diri niya gini-expect nga makabulig ha iya, ang palugod an oras-oras nga naaruhin update about han iya health. Paduong nami sa ilaha, uban ni mininyo, og paminawon nato ang storya sa iyang kinabuhi. Tara, adto na ta! Maubay nga adlaw mga netizens sa dinaliwatan aton sunod nga episode handi nahuhulog upod naton ang pinakamahusay nga doktora nga niya Region 8. Nagbiyahe namon team from Tacloban to Hilongos, Leyte. Salamat po. Ako po ay si Dr. Rosalie Alfaro Ocares, taga Hilongos, Leyte. No, nagtubo talaga ako dito and then nag-work na sa Eastern Visayas State University. Alright. Okay, so okay la po nga itakon tawag hay mo Doc. Pwede. Doc or bayin gusto nimo may daka-agnay? Sally. Doc Sally. Ako nga hidayana po na akong team. May dala kami mga gutiyay nga pakiana para mag-motivate ang aton mga netizens nga diri hira mahulop nga bisan ani kita pandemic nagpapadayon lagi haponan aton life, di ba? Para haimo ano it COVID-19? COVID-19 is just an ordinary situation, no? Kasi ang damo naman nga mga kalamidad, no? So, usa na inihiya. Being here, no, sa region natin na maraming calamities, parang I took it as ordinary lang. Yung GCQ, no? Yes. Medyo dito lang tayo sa bahay. Pero bawal after lumabas. that, bawal. Sabi pa ni Kim Chu, bawal lumabas. Yes, oo. So, So, normal lang siya for me. Precaution lang. Yeah. Oo, may mga Follow lang the protocol. yes from IA. Okay. Alright, very well said. Doc Sally, ano ang mabugat na nga natabuhai mo han nag-start han atong pandemic? Nag-start ako pag-ubo, actually. No? Okay. Nag-inubo ako. Paano It was ang ubo? Parang matiga talaga yan nga ubo. Matiga talaga yan nga pag-inubo ba? Pero, sa awa ng Diyos, with the help of my neighbor na concerned citizen na nagtawag sa haakon ba? Because I was looking for a doctor. Kaso lang, ang doctor is not available kahit sa because I was asking, nag-PPM ako, no? Pero nothing happens, walang reply. So, ang ginawa ko, yung neighbor namin na may anak na nurse, tumawag. So, sinabi ko din sa kanya yung concern ko about my Ano yung mga cough. symptoms Oo. Buti na lang, they are very helpful. Okay. No? Through phone call lang yung pag-interview. Tapos sila pa ang bumili ng mga capsules or yung mga antibiotic. No? If you don't mind me asking, Doc, may mga kaurupod ba kita habalay? Nga, na-mention mo man nga, bumulig kayo mo ang mga animo neighbor. Oo, meron ako. Meron Pero ako may... anak. Oh, Dalawa lang sila kasi yung dalawa is out of town na. at may nakikita na ko nga hitatong table nga, o sa bagyapon ini nga nakabulig nga ni mo Of health na course, maging meron maupay. akong virgin coconut oil. Ano man latak kilala? Oo. Ano tak gusto nga color? Color green. Yeah, mayroong vitamins din ako, no? From barley, Santi barley. And then this one is from Aromacology. Okay. No, mayroong Aromacology. Sige. Alright, so inihira nga mga ginggagamit Ito. ni Doc Sally, pwede natin ma-search ha? Google or ha internet. Dako nga bulig iniha iya. Ang liwat an imo mapapasalamat nga bisan adi nagpandemic kita, padayon lagi hapon kita nga naato. I'm Aton so daily lives. happy kasi sa mga government offices, meron kaming moratorium. Oh, So, okay. ang laki ng salary namin. Nice. Baka Oo. naman. Charot. Tapos, while pandemic siya, di ba, we do not go out.
Yes, Pero ma'am. mayroong nag-enroll sa akin ng FWD Insurance, naka 18,000 plus ako in just a week. Nice. Through ano lang, no? Hindi kami nagkikita Oo, ng no client. face-to-face. No face-to-face, no? Kahit lang dito lang sa Facebook. Oo. So dako gihapon nga bulig haaton and online. Yes. As long as maram Apo. ka gumamit ng internet, may cellphone, may computer, talaga nga makaka bulig kita hitaton pan adlaw-adlaw. While I am uploading my pictures yung before, lalo na yung nag-ubo-ubo ako na medyo parang tumanda talaga ako tingnan no na time no. Nag-upload ka Nag-start sa YouTube? hindi sa YouTube, Facebook account sa mo? Facebook lang. Okay. Alam mo, ang daming nag-PM. Wow. Kahit mahal siya, 4,500 ang set, ay nagbili sila. Oh, mga So, sis, baka naman. Pamay na. 9 kagad ang bumili sa akin in just few days. Mind kayo dyan. If you want to get to know more about mga products ni Doc Sally, you can check her Facebook account. Yeah, Rosalie A. Ocares. Kung tatagan ka chance, Doc Sally, nga maging president, hit Pilipinas, ano ni mo ma-recommend or ma-advise or proposal para ma-lessen na naton pagkukuri hini nga COVID-19? Boasting of the immune system at saka yung mindset ng Filipinos. Yung mga livelihood. Yan kasi yung yan ang study ko sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Yung master's ko is entrepreneurial readiness. At saka nagiging wellness coach din ako. Mas madali nga yakan, bagat masaring kita nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ayan. Ayan. Okay, so Doc Sally, may da kita local artist or local singer nga pwede ka mag-request in song nga iya kakantahon. Ano ito iya kanta? Changes in my life. Changes in my life. Ano ba yung title yan? Amo na ada ito. Bagat favorite song ko gihapon ito. Oo. Alright, so Changes in My Life, Alanis. Let's hit it! Yan ang pandemic, grabe good kakurian pagbilingin trabaho para ha aton mga pamilya. Pero may kita mga friends, mga single moms out there nga nagpapadayon lagi ha pagbilingin trabaho para hanira mga anak. Sugad kan Doc Sally, di leya health enthusiast kundi online seller pa. This song is for you. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart, I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking, why, oh, why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one else like you. I am not a preacher with a sermon, so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes in my life.
Listen to these words I wanna give you. Want our love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you. So just look up in the sky and you find that why, oh why. These are all the many changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life. Inspirasyon ko ni Doc Sally niya mga anak, sanglit, diri yan nahuhulog. Oh, Doc Sally, baka naman, pa-skincare naman tayo dyan. Para mga single moms out there, ayaw lang ka mo kahulog ka na ayaw ka mo ka warayihin paglao.